Bulaga! So, ayan. Ang laki, ang laki-laki, ang laki-laki. Let's start it! So, ito na po yung in-order ko sa Shopee. Delivered by GMT. So, this is how it looks like. Ayan. As you can see, ang laki po niya. So, we are going to unboxing this item. Hi everyone! So, welcome to our channel. Once again, it's me, Myra, and my hello to all of you. Shout out to all my subscribers. Thank you everyone for trusting and supporting my channel, as always. So, for today, I would like to share something to all of you. Today, we are going to do the unboxing, the parcel that I ordered in Shopee, which is ang laki. This one. So, yeah. Ito po yung in-order ko sa Shopee. Di ba ang laki? And, wala lang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Either you like it or not. Joke. Wala. Gusto ko lang talagang i-share sa inyo. So, di ba? Ang laki-laki niya. Ayan. Dumating siya kanina lang, kaya gusto ko siya kaagad na buksan. Kaya naisipan ko na gumawa ng unboxing about this one. Para naman may pakita ko sa inyo. So, disclaimer! Ano lang, gusto ko lang mag-spread good vibes, spread positivity, not to judge, not to hate. So, yeah. I wish all of you, everyone, have a nice day, and please stay safe, everyone, as always, and be happy always, of course. So, before that, I have alcohol and tissue. So, and scissor. Bakit? Kasi pupunasan natin yung parcel. Tama ba ang tawag ko dito? Parcel. Okay na, yun na yun. Lagyan natin ng alcohol. And kailangan natin siyang i-wipe para na rin disinfectant. Wala kasi akong wala akong spray. Kaya punas na lang. So, nilagyan ko ng alcohol itong tissue. Kasi syempre, hindi natin alam, marami itong pinagdaanan. Kaya kailangan natin punasan. So, nandito naka-indicate yung pangalan ko. So, ayan. Wala. So, yeah. Kailangan mag-alcohol ng kamay. So, I think malinis na siya. Ayan. Dito muna natin yung kalat. Grabe ang bigat niya. Ang dami kong kalat. So, excited na akong buksan. Excited ka rin ba? Well, baka hindi ka excited. So, ayan, bubuksan ko na siya. Pero dahil sa wala akong space, dito ko siya isasalampak sa sahig. And then, gugupitin ko siya ng gunting. So, habang naggugupit ako, gusto kong i-share sa inyo na ang bilis-bilis ng deliver nito. Kasi kaka-order ko lang nito kahapon and then dumating na siya ngayon. This is perfect. Napakabilis. So, ayan. Bukas na siya. Kasi, kalimitan, ang tagal talaga dumating. I'm excited na. Bigas. Ang sikip. Ayan, natanggal ko na. Wow! Ayun. Taran! Ayan. Dumating na po yung mga paninda ko.
na mga bag. So, ayan. Iisa-isahin natin na ipapakita ko sa inyo. So, ito po ay mga in-order ko sa Shopee para pang tinda ko. Ayan. First, eto. Eto yung design. O, diba? Oh, ang ganda. Isa. Dalawa yung design ko na ganito ang kulay. Malaki siya. Kasi dito ang long envelope. Ayan. Tapos makikita dito na prove na bago siya. Ayan. And then, ang ganda ng design. Ito. Ayan, ang ganda. Ayan. Kita niyo ba? Ah! Diba, ang ganda ng kulay. Pang-apat! Oh my God! Ito yung pinaka-favorite kong color. Ayan. Basta kasi dito yung long in brown envelope. Payong, mga abubot. Pwede siya pang summer, pang partner sa short, rugged style, dress na pang bohemian. Diba? Ang ganda na. Tapos itong isa. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ang kapal ng tela niya. So, ayun siya. Ayan, diba? Ang ganda niya. O, diba? O, ayan. O, ayan. Mine na lang po kayo sa may gusto. May gano'n nag-online selling. O, mag-mine na lang. Pili na lang po kayo kung anong kulay ang gusto ninyo. O, ito pa po. Mayroon pang isang kulay. Ito, pwede pang matanda. Bagay sa lahat ng outfit. Ayan. Nagustuhan nga ni Mama to eh. So, ayan. O, diba? Ang ganda. And of course, the camouflage. Ito, o, diba? Ang ganda niya. Kung ikaw ay mahilig magbitbit na maraming abubot, ito ay perfect para sa'yo. O, diba? Ang ganda. O, diba? Nako, hindi ito pang ano, gusto ko na nga siyang gamitin kaso pang tinda ko to. So, meron akong nabili sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, ayan. Meron akong available na 7 bags. Ayan. Ang dami! Mine na lang kayo sa may gusto. Diba? Ang ganda. Ayan. Oh. Ito po yung pantinda ko doon sa gate. Kasi mag-December na. Kailangan natin kumita. Ayan. Ano sa tingin niyo? Maganda ba? O gusto nyo, naka-sealed siya kasi eh. Kapag binuksan ko to, baka hindi ko na siya mabenta. Kaya hindi ko po sa inyo maipapakita yung actual. Pero, basta ganyan po siya na pangsukbit po siya dito. At kasya dito yung short and long envelope. Malaki siya. Tela siya. Tela. Pwedeng labahan. Bagay sa dress, bagay sa short, bagay sa pang-outfit sa swimming. Pag ikaw ay nagbo-bohemian style, pwede siya. So, ayan. So, ayan, nakita na niya kung ano ang itsura ng bag. Hindi ko man sa inyo na ipakita yung talagang buong buo kasi nga naka-sealed siya. Ayoko naman siyang tanggalin kasi pag tinanggal ko, baka hindi ko na siya mabenta kasi nga may sign na siyang inopen ko. So, basta imagine niyo nakasya doon yung short and long envelope, mga payong, makeup, marami pang iba. Kahit sapatos, kakasya doon. So, binili ko po siya sa Shopee. Ilalagay ko po yung shop niya dito. And then, mabilis yung deliver niya sa akin kasi in-order ko siya kahapon. Dumating siya ngayong hapon and mura lang siya.
So, good for starter sa gustong mag-business. So, iba-iba ang presyo niya sa Shopee. So, syempre, pipili ka ng shop na tingin mo ay pasok sa budget mo at pasok sa standard mo. So, kailangan mag-research ka muna sa Shopee bago ka bumili ng kahit anumang mga bagay-bagay na gusto mong itinda o gusto mo para sa sarili mo. Everyone for watching and see you on my next vlog. Kung may nagustuhan ka doon sa bag, mag-comment ka lang. Sabay ganun. So, bye-bye! Always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. Bye-bye!